Ito friends, yung mga ingredients ko. Meron ako ditong garlic, Asian shallots, ginger, laos, and turmeric. You can use powder if you don't have the fresh one. I have candle nuts. I use 6 pieces. Tapos meron ako ditong coriander seeds. Tapos ito yung leaves ko. The lime leaves, bay leaves, at saka lemongrass. And of course, the chicken. You can use a lot of chicken kasi pwede ito ma-store sa fridge. Or pagka matagal gamitin, you can store in the freezer. You can just take off whenever you needed them. Okay? I use drumstick and then the legs. Okay guys, ilalagay ko to sa mortar. Lahat ng ingredients. I'm going to pound them. Tapos, imamassage natin dito sa chicken. Ito na siya guys. Ang ating spices. Nilagay na natin dito sa chicken. Now, I'm going to massage the chicken until magpantay yung ng spices niya. Para ma-absorb straight yung spices niya. So, I use gloves kasi madagta yung turmeric na fresh. Friends, yung iba, sinusaute nila yung spices nila. But me, idiretso ko na lang siya. So, I'm going to add about 2 cups of water. Tapos, i-boil natin yung chicken until not really done, but not raw. So, enough lang kasi ipa-fry pa nga natin mamaya siya. So you can store this in the refrigerator. Pagka madami yung ginawa, then you can store this in the freezer. So ngayon kasi lockdown ulit dito sa amin. Naggawa na lang ako ng madami para ilagay ko na lang sa fridge. Nakakatakot dito sa amin. Hindi ko nga niya rin pinupunta yung mga help na kasi stay out sila. Bahala na, wala namang gagawin. Magplansya-plansya na lang ako ng paisa-isa. Nakakatakot. Tapos, ilagay natin tong mga dahon pagka nagluluto na. Friends, isa lang natin ito. I'm going to boil this and I'll update you later. Friends, while we are waiting for our chicken to cook, I'm going to make the butter. So I have here 1 cup of plain flour, half cup of rice flour, the plain, not the glutinous, yeah, rice flour. Then I'm going to add a teaspoon of beef broth powder, and then half teaspoon of baking powder, 1 egg, if you have egg, a boiled egg na hindi kinain yung yellow parts, you can add this to add sa lasa ng fried chicken. But this is only optional. Okay? Dito kasi sa amin, pagka nag-boil ng eggs, hindi namin kinakain ang yellow part. So, I'm going to mix it here to add the flavor of the fried chicken. And then, add about, kaya ako naka-gloves kasi, kailangan kasi i-knead ito.
So, ayan na. Para siya hindi maging over ang water. 1 cup yung ginamit ko, pero pwede ring hindi ubusin. Look at this, guys. Ubusin ko na lang. Ganito siya, guys, ha? Hindi gaanong malabnaw. At saka guys, yung mga spices kasi kanina, pwede rin isali yun sa pagprito. If you fry the fried chicken, yeah? The fried chicken. Yung iba dito, nilalagyan pa nga nila ng kinayod na nyog. Yung mga lumps dyan, that's from the boiled yellow eggs. Yung part ng yellow eggs niya, yan yung mga lumps niya. So, this is ready, guys. Hintayin na lang natin yung ating chicken na maluto. At saka yung spices din kanina, guys. Kung wala kayong mortar, you can put them in the blender or you can grate them. Ako, ito yung pang kadkad ko ng turmeric. Ready na siya, guys. Ito na siya, friends. Luto na siya. Hindi gaanong laga, kaya hindi rin hilaw. So, tama lang. Para ma-maintain yung juiciness ng chicken niya. Okay? Tapos, ilagay natin dito sa butter. Tapos, i-deep fried na natin siya. You know, friends, itong leftover na juice niya, pwede ito ilagay sa freezer para sa next consumption. Pwede ito ilagay sa freezer. Huwag itapon. At saka yung chicken, pwede rin ito i-barbecue. But this without the butter. So, ganito siya, friends. Yun. I-dip lang natin sa butter. Tapos, i-deep fry na natin siya sa mainit na oil. Doon tayo sa gitnang kitchen mag-deep fry. Kasi uulan na naman. Pag hindi pa piprituhin lahat, huwag ilagay dito. Friends, ito na, mainit na yung mantika. Hindi ko na ito nilagyan ng breadcrumbs. Kasi para hindi siya matigas. Because I already put the rice flour. If you want to put breadcrumbs, it's okay. Pwede nyo pa dagdagan ng oil para ma-deep fried siya talaga. Kaya lang sa akin, ganito na lang. Kasi kumakapit yung color ng turmeric sa oil. So, yung leftover nito sa pagpiprito ng turmeric fried chicken, I put the oil separately kasi may kulay siyang yellow. So, ganun din ang prituhan. Ito yung ginamit ko kasi kumakapit yung kulay yellow doon sa pagka-teflon yung ginagamit. Ito, this is very easy to wash. Hindi kumakapit yung yellow niya. So, yun ang tip, guys. Patuluin muna natin yung mantika dito. Then, I'm going to put this in a kitchen towel para drain ng husto yung mantika niya. So na siya, friends, ang ating turmeric fried chicken. Tingnan nyo, guys. Juicy pa siya. Tsaka crunchy. Hindi siya dry. At luto talaga siya. Thank you for watching, guys. Bye!